Nagbigay ng payo si Pangasinan Board Member Arthur Celeste Jr. para sa mga kabataan na nais sumakbo sa darating na SK election sa Oktubre ng taong ito. Ayon kay Pangasinan Board Member Arthur Celeste Jr., bilang pasisimula ng politika ng isang kabataan, nakakabuting gumawa ng mga programang tuloy-tuloy at mapapakinabangan ng kapwa. Aniya, hindi lamang nakatuon sa mga programang may kaugnayan sa palaro or liga ang isang SK leader, kundi maging sa mga programang nakatutulong sa kapwa. Isipin po natin na itong pagiging SK natin, isang leadership role po to na hindi lang po dapat paliga tayo, dapat magkaroon din po tayo ng programa na tinutuloy-tuloy po natin kahit manalo man tayo o matalo ulit. Dapat ang importante dyan, ang tunay na leader gumagawa ng programa na kahit sino po yung nandun sa posisyon, matutuloy po yung programa niya dahil nakikita po ng tao at nakikita po ng mga nakasasakupan niya na yung programang yun gumagana at nakakatulong po sa mga kanyang kapwa. Dagdag ni Celeste, may mga kabataan na hindi naglalaro sa mga liga na isinasagawa taon-taon, ngunit kailangan nila ng tulong ng gobyerno. Wala naman pong problema na magkaroon po tayo ng liga-liga every year. Pero sana magkaroon pa tayo ng mga ibang ideas para mas lalo pa natin matulungan ang ating mga kapwa. Dahil yan po ay binigay na role sa atin, hindi lang po sa mga basketball player ang nagbibigay sa atin ng role na yan, kundi madami rin po mga player natin, madami rin po mga tao na hindi naman naglalaro ng basketball, marami rin naman hindi naglalaro ng volleyball. Kailangan po nila yung tulong ng gobyerno na nagsisimula po sa mga SK natin. Samantala, pabor si Celeste na makilahok ang mga kabataan sa programa na may kaugnayan sa agrikultura dahil napakahalaga nito sa bansa. Napaka-importante po na agrikultura sa atin, especially dito po sa Pilipinas, dahil ang lalawak po ng mga tinataniman natin ng mga lupa para sa mga palay. Pag hindi po natin ini-engage ang ating mga kabataan para maging energized at sa pagiging sa agrikultura, paano na po, sino na po magtutuloy ng mga ganyang mga programa? Anya, kailangan pag-aralan ang agrikultura sa ibang bansa na maaring makakatulong upang mapalawak ang kaalaman, particular na sa mga kabataan sa usaping pang-agrikultura. Pero dapat pag-aralan po natin kasi hindi katulad po sa mga ibang bansa, yung mga farmers nila, sila po yung mas mayayaman. Kaya dapat kopehin po natin kung ano pong nagagawa nila mga programa para matulungan din po natin yung mga agricultural. Giit pa ni Celeste, dapat na hikayatin ang mga kabataan na maging masipag at pag-aralan pa ang agrikultura para matulungan ang mga magsasaka, mangingisda at breeders na isa sa mga pinakamahalagang sektor sa bansa. Para sa Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.